Good morning mga sadik. It's another beautiful Friday morning. Ang walang katamusang pagbate. Ang taas na naman ang energy natin mga paps. Di ka man naman, sino ba naman ang hindi gaganahan? Riding na naman. Unang take off natin mga sadik at 1, 2, 3 4, 5 limang rider, no? At first time natin makasama si Aldrin, naka R1. Buti naman at okay na yung motor niya, no? So mga paps, mga sadik, kamusta kayo? At ito, buti nakapag-ride. At the past few days inatake tayo ng gout. Ito medyo masakit pa pero kailangan nang gumaling kasi magra-ride na eh. Darating na yung Friday, sabi ko kailangan na gumaling. At nakisama naman, nadaan sa gamot. So kamusta kaya ang wind noise at we're doing 100 oh. Bago ang lahat, intro muna tayo. Shoutout nga pala kay Boy Bakat sa ating, siyang gumawa ng ating intro at bagong logo mga sadik. Napakalupit ng ating intro at logo. At itong nakikita nyo riding jersey ko, no? Ito ang design ni Boy Bakat. Yung mga top follower at mga top fans natin dyan, abang-abang kayo. Pwede natin itong iparapol, no? Usapan nga pala natin last week nga pala, no, mga sadik, Friday morning may ride kami. Nagpa-vlog ako, no? Itong area to, ito kaka-take off lang namin, merong muntikan na akong ma-aksidente. Pakita ko sa inyo, ito yung video. Panoorin ninyo kung paano nangyari. So may tatlong shabab. Ayun nga, nakita ko nagsasayaw-sayaw sa loob ng kotse. Tumapat sa akin, saan ko lang naman ng ganyan. Siguro hindi naiintindihan at minasama. Yun nga, kaya ako ginit-git. Ang kwento niyang road captain, nung tumapat daw sa unahan niya, parang hinahamon siya ng karera. Kaya panglima ako sa group ride. Siguro ako na yung napagbuntungan. Kaya nga talaga ang lesson dyan, huwag nyo napansinin. Talagang lagpasan nyo na. Hinabol nga ni Papa Dom at ni Caroli yung sweeper namin. Hindi naman pumalag, tumakbo naman.
nakakatakot din. Kaya yun, ang nangyari yan, hindi ko na tinuloy yung vlog ko. Pero may ginawa rin ako nung araw na yan. Ito nga, ito yung title, Ride with Benefits. Mamaya mga sadik, samahan nyo ako. May dala akong lagi ko nang dala tong face mask ko, no? Para mamaya magbebenta tayo ulit kung may makikita tayo mga rider. Bali, nagdagdag na tayo ng design. Meron na tayong BMW, Yamaha, at Honda. Woo! Sarap! 120! Siyempre mga sadik, hindi naman porke naka-Harley ka, hindi ka nagagawa ng diskarte para magkapera. Di ba? Kailangan kumikita ka rin habang nag-i-enjoy ka. Di puro yabang. First time ulit makakasama ni Bro Aldrin yung naka R1 sa amin. Anong huling video, tagal-tagal na yun eh. Ito yung link, lagay ko yung link dyan sa taas. At dahil na-COVID ang kanyang motor, kaya hindi nakatakbo. So welcome back Pops Aldrin. So pampa muna tayo, no? Pampahan sila eh. $150. Woo! 170. Woo! 160. Okay, mga sport bike to, habulin natin. Ayoko na, ayoko na. Tama na. Alam nyo na, makakalayo sa Harley ha. Sports bike lang kayo. Buhaan natin si Aldrin. So yun nga mga sadik, no? Riding with benefits tayo. Woo! 160. 170. Ayoko na. Tangina. Ang bilis ng sport bike. Adrenaline junkie.
wag. How much? Anna, give me one from this, two from this. Two from this. Give me one more orange. Give me two orange. Two black. What do you have black? No, BMW. What do you have black? What else do you have? Dark. Hardly ladies, what do you have? Those are black. No, this one plain. فراس ما دفع شيء من عندك. لا يا حبيبي انا وحياة الله بزعل. ولو انا عم شوف بس لحتى ما اكون مزعل. كم وحده اخذنا؟ كم وحده؟ انا هي 50. لا بعدين ما جبنا بعد بعدين يطلع بعدين. هاي ما خلصنا.
Rider for today, oh. Dami. Ito. Daming rider. Daming rider. Hug at Hawks Curve. Kompleto sila. So we're back in the ball game again, mga sadik, mga paps, mga sadik. So we're going back to Riyadh. Hindi na kami magtatadik. At balak naming pasyalan si Papadong sa bigay ng pakikiramay. Namatay kasi kanyang brother. Condolence, Papadong. Okay, I'm back to Imprenta Rides at we're going back to Riyadh. I hope you enjoy the show. If you like this video, please don't forget to like, comment and subscribe. Isama nyo na ang notification bell para updated kayo sa mga videos ni Imprenta Rides. Sayonara! Masalama sadik.